Okay, mag-unbox tayo ngayon ng ating nabiling Telesin selfie stick with tripod sa Shopee. Yeah! Ito yon mga ma'am sir, yung nabili natin sa Shopee. Kanina lang dumating, kaninang umaga. Bali, 5 days ko din hinintay. Post ko yung link sa description below at kung magkano. Bali, nakuha ko siya ng 499 kasama ng shipping fee sa Shopee. Well, simulan natin yung pag-unbox. Okay mga sir, mga ma'am, naka-bubble wrap siya. Safe na safe. Maganda yung packaging niya. Tanggal natin yung bubble wrap. Okay, maganda yung packaging niya, maganda yung box. Yun mga sir, alisin natin sa box. Ito yung mga accessories niya. Phone clip o phone holder, 1/4 screw, adapter, at yung phone clip. Ito yung tripod niya mga sir. Strap at yung selfie stick itself. Gawa siya sa aluminum. Ang maximum height niya ay 35.4 inches. Ito sir yung full length niya. Full height. Ganyan siya kahaba. At ang minimum height niya ay 7.9 inches. Ganito lang siya kaiksi. Pag open siya, iti-twist lang siya. Tapos, hahatakin. Pag full extended na siya, i-twist nyo ulit. Para mag-lock. Yun. Para hindi siya babalik. Yun. Nakalock na siya. Lagay natin yung tripod. Ito yung tripod niya sir. Ngayon, assemble natin siya na nakakabit sa ating action camera. Yun. Ganito lang siya kasimple. Sa action camera nakalagay. Tapos yung tripod, buksan natin. Then lock. Yun. Ito na mga sir. May monopod stick na tayo na may tripod. At nakamount yung ating action camera. I-full extend natin siya. Tingnan natin kung okay ba siya. Yun. Ayan siya. Base sa specs niya, kaya niyang mag-handle ng maximum na load na 1 kilo. Okay na rin. Kaya niya. 1 kilo ng load. Kaya niyang i-handle. Good na yun. Wala namang 1 kilong action camera o cellphone. Kaya niya ito. Tsaka okay yung gawa niya. Okay yung pagkakagawa sa kanya. Gawa sa aluminum. Tsaka lightweight din siya. Hindi siya nakakangalay gamitin, lalo na kung magbablog ka. Ngayon, assemble naman natin siya gamit ang phone holder. Kawit natin to. Sa pagkakabit ng cellphone naman, kinakailangan natin tong adapter na to. Tsaka tong phone holder.
Then, yung phone holder natin, may screw siya dalawa. Isa sa likod at isa sa ilalim. Kapag magpo-portrait ka, dito mo lalagay sa likod. Ganyan, ganyan. Tapos, bababa mo lang to. Yan. Pag portrait yung gusto mo, kuha. Kapag yun namang parang landscape, dito mo sa taas lalagay. Dito. Yan. Yan. Hindi ko na mapapakita sa inyo mga answer kung paano ilalagay yung cellphone dito kasi yung ginagamit natin ngayon, yung cellphone ko sa pagbablog, kaya hindi natin mailagay. Basta ganyan lang siya. I-clip lang dito yung cellphone and then yun na. Pwede na siya pang vlog. Overall, maganda yung quality ng selfie stick na to. May tripod na siyang kasama. Kapag yung wala kang kasama at magpipicture-picture ka, okay to kasi may tripod siya, set mo yung cellphone mo. Hindi ka mahirapan. Ito naman, dito ito nilalagay. Ito naman, dito nilalagay. Yan. Yan. Ang purpose naman ng accessories na to is dito mo i-mount yung cellphone holder para kung mag-selfie ka gamit yung action cam, makikita mo yung environment mo o yung itsura mo dun sa cellphone mo. Para makita mo kung okay na ba yung angulo mo, kung okay na ba yung background dito. Pwede siya, bali, isang action cam at yung cellphone. Pwede siya ikabit ng sabay. At higit sa lahat, compact siya, maliit lang. Hindi siya masyadong mahaba. Hindi gaya ng dati kong selfie stick na yung ting mahaba siya dito sa kahaba kapag nasa ano siya, kapag yung maliit, kapag yung naka-compact siya. Unlike nito, ang liit. Ito lang siya, plus yung action cam mo. Hindi siya mahirap ilagay sa bag. At lightweight din siya. Okay. Salamat sa panonood mga ma'am sir. Sa susunod natin vlog, gagamitin na natin to. Shoutout nga pala kay Sir Jeff. Sir Jeff, bumili ako ng gaya sa'yo kasi mas okay yung Telesin na ganito. Hindi mahirap i-assemble. Tsaka lightweight. Salamat Sir Jeff sa pagpapayam sa akin sa last na video natin. Sa last na vlog natin, yung talon ni Pedro tayo. Okay, maganda yung quality talaga ni Sir Jeff ng Telesin. Shoutout kay Sir Jeff. Salamat sa panonood mga ma'am sir. Hanggang sa susunod na vlog. Hanggang sa susunod na review natin. Salamat!